Alhamdulillah ating natalakay ang unang bahagi ng aklat na ito. Walang iba kundi ang Al-Masail Al-Arba, apat na usapin, at ito ang buod ng Suratu Al-Asr. Ngayon naman talakay natin ang pangalawang bahagi ng aklat na ito. At ito ang Al-Masail Al-Thalath, o yung tatlong usapin, at ito yung tatlong uri ng Tauhid, o bahagi ng Tauhid. At ang buod ng tatlong usapin, una, Tauhidul Rububiya at Tauhidul Asma wa Sifat. Pangalawang usapin, Tauhidul Uluhiya at pangatlong usapin, ang pag-iwas mula sa shirk o pagtatambal at mula sa mga gumagawa nito. Sa unang usapin ay ipinakikilala rito ang Tauhidul Rububiya at Tauhidul Asma wa Sifat. Tunay na ang Allah ang siyang lumika sa ating lahat. Siya ang Al-Khaliq, tagapaglikha, Siang ar arrazak, nagtutustos at hindi niya tayo pinabayaan sa kawalan na parang walang kautusan o pinagbabawal bagkus ay nagpadala siya sa atin ng mga sugo. Kaya't ating makikita ang dahilan ng pagpapadala ng Allah sa mga sugo alayhimussalam, salam. Una, ang paglalahad ng hudya o katibayan sa mga nilalang at pangalawa bilang habag sa sangkatauhan at napapaloob sa pangalawang usapin ang pagpapakilala sa al-uluhiya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tunay na ang Allah ay hindi nalulugod sa sino mang nagtatambal sa kanya sa pagsamba. Ang salitang sino man ay sumasaklaw sa lahat ng mga nilalang. Ito man ay maging isang propeta o wali o isang jin o anghel o isang mabuting tao at ibang mga nilalang. Kaya naman sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ahada. At katiyakan ang mga masjid ay para sa pagsamba sa Allah na kung kaya huwag kayong magsasagawa rito ng pagsamba sa sinuman. Ang salitang sinuman ay sumasaklaw sa lahat ng nilalang at dahil dito sinabi ng mayakda rahimahullah sa simula ng pangalawang usapin, Tunay na ang Allah ay hindi nalulugod sa sino mang nagtatambal sa kanya sa pagsamba. Ibig sabihin, sa lahat ng nilalang, ito man ay propeta, o wali, o jin, o isang mabuting tao. At ipinapaliwanag sa pangatlong usapin na marapat na umiwas mula sa shirk o pagtatambal at mula sa mga gumagawa nito. Nababahagi ang mga tao hinggil sa pakikitungo sa mga kufar at mga musyrikin sa tatlong pangkat. Ang unang pangkat, silang mga lumalahok sa mga kufar sa kanilang mga pagdiriwang, mga kaarawan, mga tradisyon at ritual. Pangalawang pangkat, silang mga nagmalabis sa kanila sa pamamagitan ng pagpatay sa kanila at pananakit at iba pa. At ang pangatlong pangkat, sila ang mga nasa pagitan ng dalawang pangkat na ito. At ito ang ahlusun na waljamaa. Hindi sila lumalahok sa kanilang mga pagdiriwang, kaarawan at ritual at kanilang sinasakatuparan ang mga kasunduan sa pagitan nila. Hindi sila nagmamalabis at nananakit at pinakikitunguan sila sa mga kalakalan at hinihikayat sila tungo sa kaisahan ng Allah Azza wa Jal. Kaya't mangyari ang pag-iwas mula sa shirk at sa mga gumagawa nito sa pamamagitan ng puso, dila at katawan puso sa pamamagitan ng pagkamuhi sa mga kufar at kanilang mga piyesta at pagdiriwang at lalo na sa mga gawain yung pagtatambal at makabagong gawain na pagsamba. Pangalawa, sa pamamagitan ng dila, sasabihin natin na tayo ay walang pananagutan sa mga kufar at sa anuman na kanilang mga sinasamba bukod sa Allah subhanahu wa ta'ala sabihin natin na tayo ay walang kinalaman sa mga ginagawa nilang mga pagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala. At pangatlo, sa pamamagitan ng katawan, sa pamamagitan ng hindi paglahok sa kanilang mga ipinagdiriwang o mga ritual o mga kasuotan o anumang bagay na kanilang pinaniniwalaan. Kaya't marapat na tayo ay maging katamtaman sa pakikitungo sa kanila, katulad ng pagiging katamtaman ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa pakikitungo sa kanila. Allahu ta'ala alam.